Yan, ganun talaga ang buhay. Kaya nakipagsapalaran tayo, nakipagtaya. O sinubukan natin manligaw na ilang araw lang natin nakilala. So ganun talaga. Kaya sa papaligaw natin, naging masuri tayo mga kablising. Sumusunod sa Lord at saka sa kalooban niya. Ayan. Ayan, dito na tayo mga kablising. So, alright mga kablising, ganun talaga ang buhay. Pag one na single, so laging tandaan mga kablising, kapag single kasi wala sa'yo maghahanap, ang maghahanap sa'yo mga magulang ng kapatid, wala, hindi ka lagi nakatago. Kasi laging tandaan mga kablising, once na pumasok sa isang relasyon, kahit hindi man ako nakakuan, parang po na yung relasyon once na pumunta tayo dyan, kailangan handa ka na, wala pa man tayo ng may pundar na kuan, kailangan pag magkaroon tayo ng jowa man lang, piliin na natin yung the best, hingin natin sa Lord. Ayan, para siya na lang. Kung sabi ko nga sa inyo mga kablising, kung sino babae nga mauna magustuhan ko at magusto din sa akin, siya na lang ipakasal natin at saka sa harap ng Panginoon sa lahat ng mga gulang. Ayan, kasi minsan lang tayo mga kablising magmahala ng lubusan. Kasi ako talaga mga kablising, kapag magmahala ko buong buhay, binibigay ko lahat sa yung anong gusto. Ayan, kaya pati sarili ko na nababayaan na din kung marami kasing dumaan din sa akin na nangigaw ako, pinahasa ako ng babae, pinigay natin yung gusto. Ayan, material na bagay lang pala yung kailangan. So nung wala na tayong ibigay, wala na, wala na yung pumamahal, yung ibig. Kaya piliin natin yung karapat dapat mga kablising. So ayan mga kablising, once na sabi ko nga sa iyo, pag pumasok tayo sa isang relasyon, kailangan isipin natin ng burdang times. Kung talagang kung handa na ba tayo sa relasyon, handa na tayo magtanggap ng mga kuminto, ano man ang mga pagsubok, sa hirap man ayan o ginawa, saan kasamaan natin? Kasi yan ang tinakong buhay, yan ang hinarap natin pumasok sa relasyon na ganyan. Kaya once na kung kayo na magkasawa na, talagang tama pag-iisip at saka sama ng panalagit ang Lord yan, kinig yan kung siya nagsasama sa atin sa lahat ng ating sa mundong yan, si Baba ng mundong ito. So once na mag-asawa tayo, kailangan nakapundara na tayo ng bahay, lupa, may business. Yan ang maganda mga kablising, para once hindi maghihirapan yung atin mga anak. Once magkaroon tayo ng mga anak, ayan, pati yung asawa natin, hindi mahirap. O kung wala, kung magyan na lang natin ng akuan, sa paninda, mag-business tayo, ayan. Tulad ko, nagkaplano pa lang mag-business mga kablising. Kahit wala pa tayo ipon, at least mayroon tayong pinaplano. Saka huwag tayong tamad-tamad, kasi pag tamad-tamad ka nga yung mga panahon mga kablising, sa pandemya tayo, wala. Hanggang nga tayo, kaya sabi nga, huwag pakainin yung tamad. Sabi ni Lord, yan. Kaya habang buhay tayo mga kablising, gumawa tayo ng nasa tamang trabaho. Yan. Saka, pakikipag-kapwa-tao, yan. So ayun, yan ang mapayo ko sa inyo mga kablising. So ito nga, sa panliligaw, napagpipiri mo muna, pinagpiri ko naman yun mga kablising yung akin nakaraan. Sabi ko nga sa inyo, dalawang araw ko palang kita siyempre napakipagkwentuhan sa akin yung pastor na ganito kanyan, mayroon na dyan sa kanyang member na single, 21, sabi niya, tandaan lang, kaya lang tayo ay nagkumilos agad tayo, sabi niya, unahin muna natin si Lord, kaya lang, baka madapa ka, masabi sa akin, ayun nga yun. Kaya anong nangyari yan, yun na misinterpret tayo doon sa sitwasyon na gusto natin makilala isang girl,
kanyang pamilya. Ayan. Ayaw na tuloy magpakilala. Ayan yun, ang sign. Hintayin pa natin, baka bumagot pa naman ang isip ni ng babaeng iyon. So, lagi na natin tandaan. Huwag tayong titigil. So, kapag may buhay ng tao, kapag buhay ng tao, may pag-asa. Kaya, tuloy lang natin ipanalangin. Kasi walang imposible sa Lord sa once na nanalangin tayo ng tapat sa Kanya. Ayan. Si Lord man ang bibigay ng lahat. Si Lord man ang nag-guide sa atin. Kaya, tayo kung sino mga bro. Ganun talaga. Habang nabubuhay tayo sa ibabaw ng mundo, gumawa tayo ng mabuti. Tayo si utos ni Lord. Ayan. Mahirapan tayo mayaman, patay-patay tayo sa harapan niya. Sa lupa lang dito tayo may mayaman, may mahirap. Kaya lahat po ng mga mayaman dyan. Itulong natin sa ating kapwa yung atin. May kaunti tayong mayamanan. Sabi nga ni Lord, ipamahagi yung ari-arian para kayo ay makasama ko sa langit at maligtas. Ayan. Ayan. So, ang pagtulong mga ka-blessing, yung wala yung binibili. Basta ang pagtulong galing sa puso. Maliit yan man nga bagay o malaki. Anong kayamanan mo binigay? Sa'yo ni Lord, kailangan mo lang ibalik yung mga blessing sa Kanya. Ayan. So, dito mga ka-blessing, malapit na tayo sa Santa Maria. Para tayo magparistro ng ating Rosy 110. Ayan. Nangyari dyan. Lapit naman yata ang gasolina nandyan. Baka dyan lang yan. Kasi may gasolina naman kasi dyan mga bro. Kaya hindi na natin. Kung wala din na kasi pantali na panghatak. Madulas din kasi kapag titulakin natin. Alright. Mga ka-blessing, hindi tayo nagka-overtake kasi ako talaga mga ka-blessing, ingat na ingat ako pag nag-drive kasi mahirap na tayo madulas kasi mamabasa yung lupa. Ops, mali ko man yung kasi pasok siya. Alright, pasok siya sana si ate tungkol siya ito pa rin sa kahan. Tingnan kung may papasok ba. Yan si kuya. Nakikita nyo. Talagang talaga ang buhay. Hindi yan lang yung kapansanan para hindi tayo gumawa. Ayan, manghihina lang tayo. Ano? Katulong-tulong. Isang magnakaw. Ayan. Kaya ganun talaga ang buhay natin mga kablising. Kailangan kumayod para tayo mabuhay. Ayan. Young shop.